please like and subscribe ano sa iyo TV. Annyeonghaseyo mga kaanyong, welcome to my channel, Anong Sayo TV. Today's video, nandito tayo sa F Studio Paris Clinic para magpa-hair laser mga kaanyong. Magpa-hair laser tayo para na rin maiwasan na yung patuloy na pag-impis ng buhok ko. Because as you can see, yan mga kaanyong, yan, nawawala na yung ibang hair dito. Hindi naman siya ganun pang kahalata. Feeling ko lang naman, pero syempre, kailangan na natin maiwasan siya para hindi magtuloy-tuloy. So yan mga kaanyong, andito tayo ngayon. Unang ginawa mga kaanyong ay chinek ang aking BMI using this machine. Hindi lang ako nakapag-video while chinecheck ako kasi wala tayong taga-video mga kaanyong. Second thing na ginawa mga kaanyong is scalp analysis. Yan mga kaanyong, chinecheck muna siya bago maglagay ng mga gamot. Yan mga kaanyong, medyo malalaki ang agwat kada hibla ng buhok ko. Kaya kailangan magtubuan siya. Yan. And then sabi sa akin, masyadong masibum ang aking scalp that causes a hair loss din. Pero yan mga kaanyong, ginagawa natin ang paraan ngayon. Prevention kailangan para hindi na siya magtuloy-tuloy. Ayan. So yeah, may maliit daw na hair pero hindi siya yung totaling hair na tutubo ng mahaba. It's just like a baby hair lang talaga at all. Ayan. So yan mga kaanyong, masibum yung mga part na yan. And yung may mga puti-puting part na bilog, yun dapat yung hair na meron ding tutubuan na buhok after the treatment. Ayan. Ang sabi din sa akin, kailangan talaga magpa-treatment ng hair regrowth before gumamit ng kung ano-anong mga products kasi hindi malilinis maigi yung scalp. Bali wala ang gagamitin na produkto kung hindi malilaser ang scalp mo. Hindi rin ganung ma-absorb yung nutrients na nilalagay mo. Kaya it's a must talaga mga kaanyong na kapag naka-experience ka na ng hair loss or hair tuminipis na yung buhok mo, kailangan mo magpa-laser. Ayan. Diba? Next mga kaanyong is nililinis na yung scalp ko bago talaga totally mag-start yung procedure. Ayan, cleansing muna tayo mga kaanyong ng scalp para talaga totally clean yung hair and talagang ma-absorb maigi ng scalp yung nutrients na ilalagay niya gamot and yung pag-laser siya later on. Yan mga kaanyong, as you can notice, wala nang sebum yung aking hair. Dahil tapos nang i-cleanse yung aking scalp. And more visible na yung pores ng scalp. Ayan yung mga bilog na yan, yan yung pores. And each pores daw dapat merong at least 3 to 4 strands ng hair na tutubo. And sa part ko, merong isa lang na strand sa isang pore. Ayan. So dapat, after this treatment, tuloy-tuloy na yung pagtubo ng buhok. Sana, hopefully. Looking forward. Ayan. So, yan mga kaanyong yung mga pores, yung mga bilog-bilog na puti na yan. Sana talaga, after this treatment, kahit isang session lang ang gagawin ko, maging effective siya at may visible results na agad. Ang last na ginawa mga kaanyong sa promo ay ang hair laser. Yan. I don't have my own video nito mga kaanyong kasi takot ako masira yung lens ng camera. Ayan, then please like and subscribe sa Anong Video.